Isa sa campaign promise ng Pangulong Rodrigo Duterte na sinubaybayan sa kanyang administrasyon ay ang paglaban sa korupsyon. Sa kanyang huling sona, bahagi ng kanyang talumpati, ipinagmamalaki ang bersyon niya sa pagpasa ng Freedom of Information at pagbuo ng Presidential Anti-Corruption Commission o ang PACC. We also issue the order of the Freedom of Information and opens the records of transaction, decision issuances of all government agencies. In relation to this, we have also Presidential Anti-Corrupt Commission that is tasked to run after corrupt and erring government officials and bring them to justice. Special mention ang kontrobersiya sa Bureau of Immigration at ang 43 empleyado na sangkot sa tinatawag na pastillas modus sa airport. At bida ng Pangulo, kada araw ay umaabot umano sa 200 empleyado ang nadidismiss na personnel sa gobyerno dahil sa korupsyon. Customs 73 plus 42, and every day we have dismissed about 200 government personnel. But some I did not allow the publication because may mga pamilya eh. Sa salita ng Pangulo, ang korupsyon sa gobyerno ay endemic o laganap na. At dito nagawa pa niyang payuhan ang susunod na presidente na kung gusto umanong tapusin ito, sibakin lahat ang mga empleyado sa gobyerno. But corruption is endemic in government. You cannot stop corruption. Nobody can stop corruption unless you overturn government completely. If I were the next president, if you think that there's really a need for you to change everybody in the system, then you declare martial law and fire everybody. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Bellica, inamin niya na talagang mabigat ang nasa puder ng paghahabol sa mga korap sa gobyerno. Pero gaya ng binabanggit ng laki ng numero na nasisibak dahil sa anomalya, as of May 2021 ay nasa higit 100 na umano ang nasasampahan ng kaso sa ombudsman. At ito'y hindi lamang publicity o shame campaign dahil ito'y tinutuluyang kasuhan. And we have seen gains. Like I've said, we've fired so many people. The president has fired so many people in office, both high-ranking and low-ranking government officials. So many was exposed because of corruption. Dahil binabanggit niya, ang dami pong nakasuhan sa ombudsman. PACC lang, 157 na po nakasuhan as of May. Gaya ng puna ng mga kritiko sa laban kontra korupsyon ng administrasyon, tinanong namin si Bellica kung gaano kaseryoso sila na imbestigahan ang mga kaalyado at kaibigan ng Pangulo na nadawit sa anomalya. Sagot niya, umuusad pa rin naman umano ang kaso at inihalimbawa pa nito si dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon na tuluyan ng wala ng pwesto ngayon sa gobyerno. Binanggit din niya ang nailipat lang sa TESDA na si Secretary Isidro La Peña na sangkot sa bilyong pisong smuggled na droga noong 2018. Sinabi ni Bellica na may kaso pa rin umano itong dinidinig. Wala ho kaming pinaligtas, walang pinaligtas ang Pangulo. Yung sinasabi lang na inililipat, gaya ni Faeldon, wala na ho si Faeldon sa opisina eh. Wala na ho si Faeldon sa gobyerno. Si Secretary La Peña, inilipat daw sa TESDA. May kaso sa amin si Secretary La Peña eh. Paglilinaw ni Bellica, may limitasyon ng kanilang kapangyarihan para mag-imbestiga. Kaya ang paglikha ng Anti-Corruption Task Force na pinangungunahan ni DOJ Secretary Menardo Guevara ang tumututok partikular na sa mga elected official na sangkot rin sa mga maanumalyang mga proyekto gaya ng kutsabahan sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Hindi ko namin maimbestigahan. Ang naiimbestigahan po namin yung mga cabinet secretaries, undersecretaries, assistant directors to that level. Pero tambak ang reklamo sa mga LGU. So kaya create ang task force dahil
the DOJ and the NBI would have jurisdiction over them. Itong darating na Agosto ay may presentasyon umano ang PACC ng mga bilang ng mga nakasuhang opisyal ng gobyerno at ng estado ng kaso ng mga ito. Sa nakalipas na 5 taong pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte, samot-saring corruption scandal ang bumulabog sa mga mamamayan, lalo na noong 2017 hanggang 2018. Kabilang na riyan ang smuggled na droga na nakapasok sa bansa, freedom sale sa New Bilibid Prison, PhilHealth plunder kung saan 15 bilyong piso ang nawawala at ang 40 billion pesos na pastillas o ang scheme sa human trafficking. Samantala, sa report naman ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, isang palaisipan na sa ibinibida ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling sona na freedom of information, tila nagiging mailap at paborable sa Pangulong Duterte ang inilabas na sirkular ng Ombudsman sa pagre-request ng kopya ng Statement of Asset Liabilities and Net Worth nito. Sa loob ng 30 taon na nagkaroon ng access ang PCIJ sa mga salin ng naging Pangulo, natatanging sa panahon ngayon ng Pangulong Rodrigo Duterte ay kailangan muna ng court order. Paulo G. Santos, CLTV News.